Sugatan ng 44 anyos na karpintero matapos itong saksakin ng 41 anyos na magsasaka sa Barangay Poblacion Norte, Sison, Pangasinan kaninang pasado alas 12 ng madaling araw. Ayon sa investigasyon ng pulisya, mahimbing na nagpapahinga ang biktima sa loob ng kanyang kwarto nang bigla umanong pumasok ang suspect at tinangkang pagsasaksakin ng biktima. Mabuti na lang umano at nakailag ang biktima ngunit nagtamo pa rin ito ng sugat sa kaliwang kamay matapos masalag ang patalim. Dagdag pa ng pulisya, magkamag-anak ang dalawa at nasa impluensya ng alak ang suspect nang mangyari ang insidente. Agad ding naaresto ang suspect at na-recover ang ginamit na patalim. Ayon sa investigasyon naman, pinasok ng suspect ang bahay ng biktima at tinangkay ito sa sakin. Lasing kasi yung suspect, sir. Agad na pumasok sa bahay, tapos tanggang saksakin yung biktima, sir. Parang nakahiga na siya sa higaan niya, sir. Buti nga nakaiwas. Na ang natamaan, sir, yung tong kamay niya. May pinag-awayan daw po ba sila? Wala namang pumasabi yung suspect, sir. Dahil lang sa kalasingan, parang nablangko daw siya. Hindi niya alam yung nangyari. Hindi naman totally na nasaksak, sir, nasugatan lang dito. So, pag-iwas niya, paghawi niya ng kutsilyo, nasugatan dito sa kamay niya, sir. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang suspect na wala pang pahayag. Nakatakdang i-turn over ito sa barangay anumang oras ngayong araw matapos ang isinagawang pag-uusap ng biktima at suspect. Nagkausap na sila, wala ring iba sa kanila, parang mag-aayos na rin, sir. Ayaw na rin magkaso ng biktima, sir, kasi magkamag-anak nga rin sila, sir. Samantala, pinapaalalahanan ng pulisya ang publiko na iwasan ang labis na pag-inom ng alak at maging responsable upang maiwasan ang kaparehas na insidente. Iwasan ang labis ng pag-inom ng alak kasi wala itong maidudulot na maganda sa ating katawan. Lalo na pag sobrang lasing na tayo, hindi natin maiiwasan yung masangkot sa gulo. Lester Narag, Balitang, Solid North.